tinatawag na the Land of the Moon and Sunrise. Isa na nga ang baler sa mga pinakatagong yaman ng ating bansa. Ang bayan na ang nakalipas ay siya pa rin natatanaw. Puno ng kasaysayan, puno ng kasarinlan ng bawat My fellow citizens, there is one thought I want you always to bear in mind, and that is that you are Filipinos, that the Philippines are your country and the only country God has given you, that you must keep it for yourself, for your children, and for your children's children until the world is no more. You must live for it and die for it if necessary. Your country is a great country. Isang tanyag na si Manuel L. Quezon, dating Pangulo ng Pilipinas, ang siya na rin nagbigay halaga sa kanyang sariling bayan. Bilang tugon dito, hindi niya pinayagan na magtayo ng daan ng bato ang baler upang mapanatili ang kagandahan nito. Si Manuel L. Quezon ipinanganak sa baler sa lalawigan ng Tayabas, tinatawag na ngayong Aurora. Bilang isang binata, nakilahok siya sa pag-alsa laban sa mga Kastila. Nakipaglaban din siya kasama ang mga Pilipinong nasyonalista sa panahon ng digmaang Amerikano bilang katulong ni Emilio Hidalgo. Naging manananggon si Quezon sa baler. Itinaguyod ang wikang pambansa, ipinaglaban ng tagumpay. Ito ang kasaysayan ni Manuel L. Quezon